magandang araw po sa inyo lahat. Ito po si Kitchen and Craft by Maggie ay mag-share sa inyo ng another diet recipe. So, itong recipe na i-share ko sa inyo guys ay napaka-easy lang po ito at napakadali lang po talaga siyang gawin. At itong recipe natin guys ay alam ko yung iba dyan ay favorite nila ito kasi itong recipe natin guys ay seafoods po ito. Actually guys, first time kong niluto ito siya guys kasi hindi talaga ako kumakain ito. At itong recipe natin guys ay kasi yung anak ko ay talagang masiyalan sa pagkain at hindi yan sa kumakain ng mga seafoods or mga fish or kung ano-ano. So ngayon ay nagustuhan niya talaga itong niluto ko kasi ay talagang napakasarap siya. Kahit ako guys, first time ko siyang na ginawa ito at na first time ko rin siyang natikman kasi itong isi-share ko sa inyo ay dali lang siyang gawin talaga kasi dahil dito nga ay summer na talaga dito sa France at sobrang init na, so kumbaga parang ang pinaka kasi na special food ngayon ay mga seafoods kasi nga summer na siya. So pasensya na kayo guys, nandito tayo ngayon sa labas ng bahay namin. At nandito tayo, kung makikita nyo ay napakaganda ng view natin ngayon kasi summer na talaga siya guys. So, maingay at malapit kami sa highway. So itong bahay namin ay daanan po ng mga sasakyan. So pasensya na po kayo at napaka-ingay ng sasakyan na dumadaan. So wag na natin patatagalin to guys at keep in watching guys sa ating recipe na to at magugustuhan nyo to guys. Promise po, napakasarap po siya. At yung mga mahilig po dyan sa seafoods, tikman nyo po ito at pang diet po ito na recipe. So, halina po kayo, samahan nyo po ako at magluluto na po tayo ng ating recipe. These places we've been, we might never be again, so let's not forget, not forget, not forget. The faces we've seen, we might never see again, so let's not forget, not forget, not forget. Window panes and picture frames are things we use to help us see the way things change. We write on our hearts so we don't forget to remember these moments we shared in the end. These places we've been, we might never be again, so let's not forget, not forget, not forget. The faces we've seen, we might never see again, so let's not forget, not forget, not forget. Our bones will ache, our hearts will break, it will remind us how things never stay the same. But we sing our song so we don't forget, but remember the scars on our hearts, how they mend. These places we've been, we might never be again, so let's not forget, not forget, not forget. The faces we've seen, we might never see again, so let's not forget, not forget, not forget. These memories once These places we've been, we might never be again, so let's not forget, not forget, not forget. The faces we've seen, we might never see again, so let's not forget, not forget.
na po tayo. At nakahanda na po dito sa aming table yung aming lunch. So, makikita nyo, napakaganda dito sa labas. Tuwing summer guys, dito kami kumakain sa labas. At kasi ay napakaganda ng weather ngayon at maririnig mo yung mga huni ng mga sigal. Sigal kasi yung tawag nila dito at saka yung mga huni ng mga ibon. So kung may maririnig kayo na ganyan. At siyempre nandito kaya na at saka yun nga lang kasi medyo maingay kasi ang dami kasing dumadaan dito na mga sasakyan kasi nga nasa highway talaga yung aming bahay. So makikita nyo nandun yung sa labas namin at mamaya magsuswimming kami. Kasi sobrang init na po dito talaga guys. Sobrang init na po. So kailangan na talagang summer na talaga. Nafe-feel na yung summer talaga. At kung makikita nyo naman napakaganda ng weather. So wag na nating patatagalin. At kita ko sa inyo itong seafoods na ating niluto. So, ito na po yung ating niluto na seafoods. At meron tayong side dish dito na sweet potato. So, instead na rice yung kakainin ko guys, kasi alam nyo naman po, nagda-diet tayo. So, at saka low carb ang niluluto ko lagi. So, nag-avoid na ako na kumain ng mga rice or mga heavy foods. So, ito, nakikita nyo, meron tayong ditong nilagay na cherry tomatoes at saka itong ating octopus na ginawa. At saka nilagyan natin ng basil. So, yan na po yung ating lunch ngayon. Tikman ko po itong ating octopus. Ating sa octopus na niluto. So, ito na po siya. Sarap siya. Napakasarap siya. Nalalasahan ko yung pesto natin na ginawa. At saka yung ating dry basils na nilagay. Saka masarap guys, promise. Try nyo po ito guys, napakasarap. 100% po. Sigurado ko po sa inyo. First time ko sang natikman ito guys. Kasi ang madalas kong niluluto talaga guys, yung pusit. Yung squid. Never akong nagluluto ng octopus. So, lagi talaga squid ang ginagawa kong calamar kasi yun ang gusto ng anak ko, calamar. At saka minsan kasi tayo kasi pag pangapusit ang niluluto natin ay gusto natin yung adobo kasi masarap nga naman talaga pag siya adobo. So, titingnan natin itong ating sweet potato. Ito guys ay optional lang naman to Kung ayaw nyo po ng sweet potato, kung gusto nyo po ng rice, wala namang problema yan. Kung halimbawa kayo ay nagda-diet, pwede kayong mag-substitute kung halimbawa ayaw nyo ng po sweet potatoes, pwede naman po kayong gumamit ng rice or kung anong gusto nyo na ilalagay dito sa pusit. Pero ako kasi, dahil na nag-start nga akong nag-low carb, so ito yung ginagamit ko sa aking low carb. So, natin, kasi gusto ko yung sauce ng pesto guys. Kasi homemade ko kasi itong pesto Ang sweet potatoes guys ay marami pong benefits po ito. Kaya kung nagda-diet kayo, kasama ito sa pagda-diet. Tapos kaya try natin itong ating cherry tomato. Masarap guys. Napakasarap. Promise. Sarap. Napakasarap guys. Saka itong cherry tomatoes pala guys, ay galing ito sa garden ko. So, kinuha ko sa kaninang umaga. At ito yung sabi, kasi wala kasi akong cherry tomatoes. Kaya ito na lang ang kumuha na lang ako sa garden ko. Kasi nakita ko siya kahapon nung naglinis ako sa aking garden. Kaya kinuha ko na siya ngayon. So, ayan. Sarap na siya. Napakasarap. Manamis-namis yung cherry tomatoes, guys.
yan lang po guys, yung ating recipe ngayong araw na to. Continue namin mo itong aming lunch. At sa sunod na naman po, meron na naman po tayong isi-share sa inyo ng another pang diet na recipe. So, see you again sa next video natin guys. Thank you so much po sa inyong panonood at shout out po sa inyong lahat yan and sa lahat dyan na mga naglaging sumusuport at saka nanonood ng aking mga videos. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Sa mga aking mga subscribers, sa mga YouTube friends, FB page followers, aking mga join members dyan, shout out po sa inyo. Thank you so much sa inyong pagtitiwala lagi sa akin at alam niyo na po yan kung sino po kayo kasi yun lagi naman talaga kayong pumupunta sa akin. So, ito na lang po yung aking recipe na i-share sa inyo. See you again sa next video natin guys. Thank you so much and have a nice day sa inyong lahat. Bye-bye!